Waray-waray, linipan-lipan, di makuli, ikat sa angkay, nag-iinom, nagkikita, nagkaminaw, mawara. Siya may kapuri. Charmer. Nandito kami ngayon guys sa Barangay Anislag, kung saan malaki ang tubig ngayon. Oh my God, baha siya. Hindi sila makatawid. Ayun. Hala, kaya nandun lang dyan yung susunod. Hindi naman dito. Iigot ko. Mabalik ka nila. Masya nga, ginbutang ko dida. If in case talaga kumuan. Hilaw, ba't sila ito? Dasog tayo tuwan. Ulok sa day, kapis ulok sa day. Tapos lang ini. Oh. O sige, hugutan na dito. Yan. Yan, hugutan. Hindi kayo makatoko dito. Dito. Hindi kayo hugutan malaki. Go, so guys. Andito po tayo ngayon sa Barangay Anislag. Ano ba yun? Nabutan po kami ng mga. Ito po sana ang aming number one concern sa susuban ng municipalidad ng Eastern Samar. Sa Barangay Anislag, kung pwede lang po sana ay matulungan ninyo po ang kanilang barangay na mapatayuan po ng isang tulay para maging madali ang mga residente dito kanilang pag-uwi. Transportation din nila. Kagaya ngayon, isa namin katingin hindi makatawid ng ilog. Kasi nga malakas yung agos ng tubig, may baha. And then kinakailangan pang sumakay ng raft, yung tabaw, yung mga bamboo na pinagdugtong-dugtong para lang makatawid. Kasi yung motor na makikita ninyo guys nandoon sa kabila, ayun, yung kanilang isasakay. Hindi na kasi makakatawid dito kasi nga yung tubig ay mataas na at medyo malakas na rin ang agos ng tubig. So kinakailangan talaga gumamit ng raft. So ayun sila guys. Ito talaga ang pinakamahirap, especially kung sumasapit na yung tag-ulan. Kasi nga wala talagang ibang means of transportation kung di gagamit lang talaga ng raft. So nandoon po yung isang motor para medyo makapagbigay ng ilaw. So ayun, nakasakay na yung naisakay na yung motor sa raft. So kinakailangan na nilang hilain yung lubid.
So ayan guys, shout out sa sino man ang kinauukulan na kung pwede pa magtayuan sana ng tulay. Wala, ano sa mga chinilas tayo? Oh? Kinahubas? Medyo nga, di naman. So ayan, hinihila na yung lubid para yung raft ay maipunta dito sa kabila. Dito sa kinatatayuan namin. Kalma. Kaya man namin. So ayan, kinakailangan talaga hilain siya guys. Kinain malakas. Ang pigsi ditohan igbaw. Masunod itiya kay may datiya bagat puli. Pinay pa picture kami. Ato na. Hi, thank you Lord. So ayun, sumunod na yung lubid guys. Miles hinay. Ayuanin niyo pa ka. Ayuanin niyo. Muli niyo. Ibulos niyo kasi yan. Sige pa. Sige pa. Ayun. Sige, ubuta. Ubuta. Ayun. Ayun na. Ubut na kada. Wala sinilas. Pag rin so apa? Ano yun? Anak andara na dali. Marami. Hinay didaan ay hinay. Tamaki. Kuha na dida nga diri mag-move. Basta kira. Sige pa. Sa kira. Oh, sige pa. Dali. Guna. Sige ato na. Oh. Ayan. Hinay. Ah! Thank you Lord. Tama naman tatuan. Higot niyo. So ayan, kinakailangan pa itali yung Shoe. Inigigot tayo. Yun ang susi, ang motor. Waray. Ano yung labi po? Waray dito ang akong. Wadi. Itang galay paano dala ka tuma. Ay, mga katumay kanya. Tabaw ko niyo sa. Sa dito yung maaari na tida. So ito po yung guys, yung muntik ng maanod ng baha. No, hindi yan. So ano masasabi mo? Anong experience mo na Trauma! Panhunong na ka man, di ka man trauma? nagpapakalikot. Na-trauma daw siya guys. Kasi nga malakas talaga yung tubig. Medyo malaki oh. Success! Ano din ito tatabo? Ito ba'y matanggal? Hindi naman ikaw na lang ako sa. Tatanggal pa na ibot ko eh. Grabe, wala. Ay! Volleyball player. Doy anak. Sinilas mo ng tuwan. Anak. Tuwan. Nga please, ano yun? Tanggalasan na ba ito? Dayo pa more. Success! Dayo pa more. So ayun, makakauwi na kami. And we are going. Maglalak ng tol. May promise adrenaline na laadang ginanato na danas ka talaga sa ibaw. May daasa talaga ito. May dat niya.
May dahiton adrenaline nga. May na talaga ako ba yan? May da nga na iba nga nahadlo ka tapos nakakaalsa ka hiton mga magbugat na bagay. Oo. Dahil, merit ang kundi pagka sa ini nga taigbaw. Saan? Tigil kaya ang sahon. Ano niya? Pero, nalingad ko ka lang. Wait, nalupid ka na iton. Ganda yung lugar. Umiyak ka ba? Umiyak? Mana, oo. Okay, minerva kayo magpag-video. Kay vlog man ito. Tara. Tinahanap dahil sumikat ng labi, din sumikat. Maray ko ang tulay. Dapat mo yung tunog. Calling for attention. Sumunti ka na talagang maanod. Well, shut up everyone. So yung motor, Tara na! storytelling muna. Dito na lang ako. Okay, din wala. Ayun, nandito. Storytelling. Sige na. Ano pa ako? Di natutulog. Sige na, sige na. Sige na. Nauran! Okay lang. Tara na. What is Success. naman? Ano success ni Bully? Amay lamaw. Ano na, kung ako masok. So guys, pauwi na po kami ngayon. We're going home na. po namin ang princess. Okay na, parang ko na.